Magandang araw sa inyo lahat. So, nandito naman tayo sa another episode. So, today gagawa tayo ng red velvet crinkles with cream cheese. So, ito yung ating mga kakailanganing ingredients. Una, meron tayo ditong 3 cups all-purpose flour, 1/3 cup cocoa powder. Ang ginamit kong cocoa powder, ang tatak niya ay medyo iba kasi ang lasa noong may tatak at saka yung ordinaryong cocoa powder. Ang ating 1/2 teaspoon salt at 1.5 teaspoon baking powder. So the first thing that we're gonna do is sift the flour. Lagay natin sa ating salaan. Sinama ko na din dito sa ating salaan ang cocoa powder, salt, at baking powder. If you're new to my YouTube channel, welcome! Please don't forget to click the subscribe button and the notification bell para ma-notify ka pag may bago akong uploaded na video. So pagkatapos natin, set aside muna natin to. Meron din tayo dito na melted 1/2 cup margarine. This is a combination of 1 cup light brown sugar and 1/2 cup white sugar. Then vanilla, 1 teaspoon vanilla, 4 small eggs, at meron din tayo dito na food color. Itong food color natin, yung gagamitin ko ay powder lang to kasi wala akong mabilhan noong liquid. So, ang ginawa ko ay 1.5 teaspoon ng water at 1/4 teaspoon ng powdered food color. Ito nga palang melted butter, hindi ko ito microwave, hindi ko din ito tinunaw sa kawali. Ginawa ko, pakita ko sa inyo, nag-init ako ng water sa microwave dito sa separate bowl. Then, nilagay ko siyang ganan para tunawin. Okay? So, in a separate bowl, ilalagay natin ang ating sugar. Then, ang ating melted butter. Mix lang natin siya together. Then, isunod na natin yung egg. 1 at a time lang ang paglalagay ng egg. Then, mix lang muli natin. Mix uli. Mix uli. Then, nilagay na natin ang 1 teaspoon vanilla. Mix uli. Make sure ma-mix siya ng maayos kasi sa ilalim may mga buo-buo pa siya. Sa paghahalo mo, mararamdaman mo naman kung may mga buo-buo pang asukal. So, ngayon, I can feel na smooth na siya, wala nang lumps. Pwede na to, ilalagay ko na yung ating food color. You can always adjust the color. Kung gusto nyo mas matingkad pa ang pagka-red, okay lang naman, dagdagan nyo ang food color. But this color is fine with me already. So, ito yung sinif natin kanina na harina, cocoa, baking powder, at asin. So, isasama natin tong mixture na ito, na liquid mixture na ginawa natin. So, we'll just make a well in the middle. Then, lagay natin. So, ito na yung ating mixture. As you can see, parang medyo malapot ang consistency niya, pero that's fine kasi ilalagay naman natin siya sa fridge. So, ito ang kulay ng ating mixture. Kung sa tingin nyo, medyo nakukulangan kayo sa pagkapula, I repeat, you can add up food color. But for me, this is fine already. If you don't have cling wrap,
To cover this mixture, yung ating dough, we can always improvise. This is a plastic. Hatiin natin siya sa gitna para mas lumapad siya. So, ito na yung ating plastic. Cover natin siya. So, that's it. Lagay na natin siya sa fridge. Hindi po sa freezer, sa fridge lamang po. Time check, 12:32 po nang nilagay natin sa rep ang ating mixture. Hello, good morning. So, I have prepared here the pan. Itong isang pan lined with parchment paper. Itong pan na to, napahidan ko na sila ng oil. Then, itong ating dough ng Crinkles. Ngayon kasi it's 5 a.m. Nilagay ko to kahapon sa fridge around 12:30 in the afternoon. So, actually, pwede naman to na after 6 hours or overnight. But for me, it's been inside the fridge for 17 hours. But that's definitely fine. So, ngayon, prepare na natin siya. I have here powdered sugar. Half cup powdered sugar. So, dyan natin iro-roll yung gagawin nating Crinkles. So, let's start. So, this is a perfect consistency para gawing balls. So, I have here half tablespoon of measuring spoon. So, let's start. So, ito yung ating Crinkles na aking nabilog. Pwede ka magpahid ng oil dito sa kamay mo para hindi ganun ka-sticky siya. So, ito yung ating Crinkles. I-coat natin siya ng powdered sugar. So, I suggest bilugin muna sila lahat bago i-coat ng powdered sugar. Kasi ang tendency, pag kinoat mo agad siya ng powdered sugar, matutunaw agad yung powdered sugar. Just like this. Nagsisimula na siyang matunaw. Ayan o. Okay, so kailangan bilisan ko na. So, at this time, nakakalahati na ako or malapit, I think, pwede na to para sa mga pan. So, nagpipreheat na ako ng oven. Nabuhay ko na siya. So, ito na. Ready na. Isasalang na natin siya sa oven. Ito na ang ating Crinkles after 12 minutes. Bango-bango. Init-init pa niya for now. So, palamigin lang muna natin. Nice! Ang ganda niya. I suggest, guys, iwasan pong bukas ng bukas ang pinto ng oven. Kasi as I observe, mag-shrink yung ating Crinkles. Just like what happened sa isang ito. Yan, nag-shrink siya. Napag-compare ko. Mas maliit siya compare doon sa same sizes na ginawa ko na half tablespoon. Yan siya, oh. Ang ganda nitong isang to. So, gagawa tayo ngayon ng cream cheese filling para sa ating red velvet. So, what I have here is this homemade cream cheese. This is around 3 to 4 tablespoon. Napakaganda ng consistency nung nagawa nating homemade cream cheese. If you want to know how to make this, I will put the link sa description box. So, I have here 2 tablespoons of margarine. If you have butter, butter will do also. Then, half cup of powdered sugar, teaspoon of vanilla, and very small amount of salt lang. Para lang lumabas yung ating flavor. Okay, let's start. Let's put the cream cheese sa ating mixing bowl. So, lalagay na natin ang ating powdered sugar. Gradual lang paglalagay.
Pag creamy na siya, okay na siya. So, lalagay na natin to sa ating crinkles. So, ito na yung ating crinkles. Lagyan na natin siya ng filling. I use margarine kasi, kaya medyo yellowish siya. But if you use a butter, syempre, lighter ang color niya. And there you have it! Ito na yung ating red velvet crinkles with cream cheese filling. Ayan. So, ito, titikman na natin siya. Ayan siya. Super soft niya, in fairness. So, tikman na natin. Nice. Sarap. Sarap, napakalambot na and chewy. Ayan o. Yung nagawa ko mula sa recipe na to is 43 pieces na tig half tablespoon at 16 pieces na tig 1 tablespoon. Actually, okay na yung size ng half tablespoon. Pag nagbibilog kayo, akalain nyo, maliit siya. Pero pag naluto na siya, okay din ang size niya. Ito, okay ang size niya. Okay na yung half tablespoon. So that's all for this video. Please don't forget to click the subscribe button and the notification bell para ma-notify kayo pag may bago akong uploaded na video. Please don't forget nga pala to like, share, and comment in this video. Okay? Thank you for watching.